What's up mga ka-Digimix? Magandang morning po sa ating lahat at welcome back sa ating channel. May ibabahagi na naman po tayong video sa araw pong ito at ito po ay about sa TV natin pong ginagawa ngayon. Isang Skyworth ang brand po nito at dinala sa atin dahil pag ino-on ay nagkakaroon naman po ng screen pero mawawala po ng kusa. Well, isa sa mga dahilan pagka ganyan ang unit po natin na ito, kitang-kita po natin Pero base sa experience po natin, hindi naman po mostly ay ganyan ang dahilan. Dahil may mga pagkakataon na ang backlight po ay nasira na din po So sa video na ito mga kaibigan ay atin pong matutunghayan kung pagka pinalitan pa natin ang capacitor na yan ay dediretso na po ang pagliwanag or yung magiging visible na ba ang screen po natin. Ayan, samahan niyo po ang inyong lingkod sa isa na namang talakayan pagdating sa electronics mga kaibigan. So, para malinaw mga kaibigan ay plug-in muna natin habang hindi natin pinapalitan ang ating capacitor na yun. So, ayan, nagsaksak na po tayo. At subukan natin yun, mga ka-Digimix. Ayan. Pansinin po natin Ayun. So, ganun lamang po ang sistema pagka ganito po ang unit po natin, isa sa mga dahilan po yun, Ayan, patuloy na po tayo at atin na po palitan ang capacitor na nakita po natin. Ayun, matapos natin palitan ang capacitor mga ka-Digimix, try na po natin i-plug in ito po yung 35 volts by 330 microfarad. Ayan, check na natin kung actual plug in natin. Pag-ipa natin ay lang maayos. Ayun na. Ayun So ayan ang mga Digimix. Okay, no signal na po Try natin lagyan ng ating AV. So ito na, lagyan na po natin ang video At disclaimer po ano man ang ma-open natin dito ay hindi po sinasadya na i-play po natin. Ito lang mga igawa ng ating demonstration Disclaimer po mga kaibigan, alright? So yan na po mga ka-Digimix. Malinaw na po ang ating screen at hindi na rin po naging intermittent ang ating video. Ayun lamang po ang pinalitan po natin dito mga kaibigan. Mabilis lamang po just in case na may mga tao na may hihilig gaya po ng mga estudyante na hindi pa nakaka-graduate ay may skill na po sila basic. Ibig sabihin kayang-kaya na po nila magpalit ng mga ganito So yan lamang po muna ang ating video na may ihahatid sa inyong lahat mga kaibigan. Salamat po ulit sa inyong patuloy na at ang kilik sa ating mga vlogs.
Mamaya po i-test pa po natin. Tatakpan muna natin, ano mga kaibigan. So yung kagating final ano na natin test mga kaibigan, ano. Ayan, Skyworth, ano mga kaibigan. Okay na po, muli ay lagyan natin ang AB. Kahit saglit lang dahil operate na naman tayo. So ayan na po, kaya Digimix. Well, thank you po ano, sa inyong pagtutok sa ating episode na ito mga kaibigan. At muli, nagpapasalamat po ang inyong abang lingkod sa patuloy po ninyong pagtitiwala sa ating channel.